Sa isang nakakagulat na pangyayari, nagbigay ng payag si Bongbong Marco sa isang panayam kung saan kanyang ibinunyag ang kanyang takot sa tinatawag na gentleman's agreement. Ayon sa kanya, labis ang kanyang pangamba sa mga nangyayaring pambabatikos mula sa ilan sa kanyang mga katunggali pati na rin ang mga pagtuligsa mula sa former president na si Duterte. Ayon sa pangulo, may mga bagay daw na kanyang pinag-aalala ukol sa patuloy na pagtuligsa laban sa kanyang pamilya pinanggit din niya na hindi siya pabor sa anumang uri ng kasundaluan na maaaring makaapekto sa kanyang layunin na magsilbi sa bayan. Ang kanyang mga pahayag ay agad na nagtulot ng malaking reaksyon mula sa publiko at nagpapalakas ng usapin ukol sa kanyang pagnanais na muling maging leader ng bansa. Samantala, habang patuloy ang pangangampunan ng mga kandidato para sa nalalapit na halalan, patuloy din ang pagtutok ng mga mamamayan sa mga pangyayari na gaganap sa politika. Ang mga pahayag ni President Bongbong Marcos ay nagpapakita ng mga hamon at tensyon sa larangan na politika na patuloy na nagbabago at umaani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Mananatiling bukas ang usapin sa kanyang mga pahayag habang patuloy ang paglalakbay tungo sa halalan. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at ihitang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga suliap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Para sa akin, may usapan sila na tinago ito sa bayan. Sabi niya sa akin in my mind. As a president, kung matino ka, hindi mo sasabi ang sa akin lamang in my mind. Gago ka in your mind. So kahit anong invento mo sa in my mind, gusto kong tsok si ganito si ganyan, in your mind, jutak mo. Hindi mo ginagamit ang legal Basis. Dapat sinabi mo dito na may nakita ako, may ebidensya ako na nagkaroon sila ng usapin na ganito. Kasi pag sinabi mo nga gentleman's agreement, wala ngang formal kontrata. Kasi nga mutual understanding. Parang sa pakikipag-mutual understanding mo, kuting kay Sayarot, kay Michael Ma, at ang asawa mo, pagkikipag wala sa asawa mo nga yung mut hindi mutual understanding eh. Si Lisa kayo ang pagkidnap sa mga bata sa tu Turkey. Hindi yun mutual understanding. May ebidensya, may video, may text messages na nakipagkontrata kayo sa dating uh, DFA secretary Teddy Boy Loxin at sa asawa niya, yang si Lisa na yan, di kayo hindi yun mutual understanding, hindi yun gentleman's agreement kundi evils agreement. Okay? or kidnappers agreement na kayo ay mag-bind doon sa mga tiwali din. During that time, Pangulong Duterte pa, hindi alam ni Pangulong Duterte na yung mga taon sa baba ay mastermind din ng pag-extract ng mga bata o pag-kidnap. Yan! Hindi yan, ano, hindi lang yung verbal or gentleman's agreement. May ebidensya na ang kapudyotahan ninyong hayop kayo, kasabot kayo o mastermind kayo sa pagdukot ng mga bata. Ano ang gusto niyo? Ano? Horrified kayo? O horrified si Marcos Jr. dito sa verbal, uh, sa uh, gentleman's agreement? Gentleman's agreement? In his mind. Ang sinasabi ko dito, na mastermind, ang Marcos Jr. at si Lisa Tanas sa pagdukot sa mga bata, hindi galing sa utak ko, nakatang-isip ko lang. Kung di may ebidensya, may video, may audio voice. So, meaning, kung papanoorin nyo ang interview ni Ngui, ni Marcos Jr., na sinasabi niya sa akin, in my mind, meron talaga, in my mind. Uy, shout out naman sa mga psych, psych ano dyan, doctor. Diba? Mag-ano kayo, mag-speak mag up kayo. In his mind daw, hindi pwedeng in your mind. Buang ka, bang ka, kung ganyan ka mag-isip. In my mind, you know what? In my mind, ang dami na namin nakurakot. In my mind, yung mga asset namin, nakukuha na namin. Buang lang, buang, buang lang, joang lang ang magsasalta ng ganyan. Bangag. Ano pa sabi niya ni Marcos Jr.? Statement niya to ah. Now we need to know, what did you agree to? What did you compromise to pertaining to Pangulong Duterte? In your mind again, sabi mo, in your mind, merong agreement. Tapos gusto mo pang malaman kung ano yun. E di tanongin sa sarili mo, e, taba, nag, nagkatang isip kay na in your mind merong usapan ng China at Pilipinas, nung pangalaw ni Pangulo Duterte. O kung sabi mo yung sarili mo, kasi bujo ang ka. Wala kang makikita. okay Sabi niya kasi, ano daw na pag-agrehan? Sinagot na nga ni Pangulo Duterte, yan. Na ang intensyon niya nung siya ay uh, Pangulo, Okay? Dahil hindi nga nagkakasundo sa dispute ng uh, Pilipinas at Amerika na wag mo you know, wag na lang ang sabi ni Xi Jinping, uh, ay sabi ni Pangulong Duterte na kung pwede bang mag uh, niya yung particular na area of uh, water na yon, sabi nga noon, sabi ni Pangulong Duterte, don't, 'di ba? Kasi magkaka tayo. Kaya minabuti niya na hindi siya nakipagdigma. Ang sinasabi niya, Is freeze muna natin yung usapan na yan, 'di ba? Huwag muna tayo mag-away. I mean, yun yung ano, yung uh, the way na uh yun yung message na gusto ni Pangulong Duterte. Paalam sa Pilipino, ituloy natin kasi ayaw pumayag ng China, ayaw din ng Pilipinas, 'di ba? Don, pareho nga may dispute, kaya nga dispute. Eh. Kaya minabuti ni Duterte na magkaroon ng pagkikipagkaibigan, pakikipagsundo. although, 'di ba? Ang sinasabi niya na hindi natin inaalis yung ating claim dyan sa particular disputed area na yan. Ngayon, ikaw Marcos Jr. na bangag, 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 bangag. Sampo ng mga kabinete mo katulad ni Lagdameo, bangag, puro singhot panging hot Isama mo si Zubel. Magkakaklase kayo mga buwakan ng ina ninyo. Sumisinghot ng Polboron Dahil nung umuwi nga ako sa Pilipinas, kahit ka mag-anak ninyo, kaibigan ninyo, ka-business partner ninyo, sinasabi na kayo ay Polboronic Ang tatlong matunog na pangalan, si Lagdameo, si Zubel, at ikaw. At yung yung na isa pa. Okay? Huwag natin pangalanan kasi yung na Okay? Na yuma na sobrahan na siguro. Sa so, nasunod-sunod ng mga jutang din ni ito. Sabi ni Marcos Jr., ano ang pinamigay ninyo? Gaganon pa. Ano ang laman ng secret agreement na yan? Bakit secret? <laughs> Putang ina talaga. Ano ang laman ng secret agreement? <laughs> secret agreement. Wala wala secret eh. Secret. let's put it this way. Secret nga eh. But, <laughs> gusto mong alamin, kasi sabi mo yung utak mo. Kasi in your mind, di ba? Kasi sabi mo, bangag-bangag mo utak. Nagpapasikat ka sa aming mga Amerikano. Iiwanan ka namin. Kayo? Yung gusto ng gera? Yung nagsumusuporta kay Kuting na gusto niyo mag-gera? Iiwanan namin kayo pag dugo-dugo na kayo. Yes. Pag ako nandyan, kunyari Amerikano ako, Okay? Na ako, I mean, Amerikana ako. Hindi ko nyari. Amerikana ako. Andiyan ako. Sa West Philippine si na, nagsabog na ang lahat ng mga nuclear chuba chu chu. Durog na kayo. Oh, bata ako magsi-stay diyan, hindi naman ako taga diyan. Eh lilipad ako kasi meron kaming sasakyang panghimpapawid. Para nga si Shider, lilipad ako ng bongga-bongga. Si Shider at si Anne. Anne 'yun, 'di ba? Pag kayo'y warak-warak na ang mga alindog ninyo, kayo mga men and women in uniform, at ako ang nandiyan dyan dahil Amerikana ako, ha, dahil di naman ako nakatira dyan, kapag na-corner na kayong lahat, fly, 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 goodbye, back to Cali, you know? Ako, ako yun, I'm talking to myself. Si Kuting Lambang pwede magsalita, ng, magkausap sa sarili niya. Iiwanan ko kayo, bakit? Di ba naman ako nakatira dyan eh. Babalik ako, I will enjoy the Cali weather, you know? mag-isip kayong mga bolboroni. Mag-isip kayo. Kayong sumusuporta sa bangag. Itanong nyo si Marcos Jr. at ang mga jutang jenemes yung mga bangag-bangag. Why in the hell ang sinasabi niya dati na wala siyang kakampihan sa mga aming Amerikano at mga Chino Nasa gitna lang siya kasi pag bumahing ako at bumahing si Xi Jinping, okay? Ay mawawala kayo sa mapa. Ako, okay? Bilang isang tao, hindi bilang isang Amerikano, Pilipino, o Ruso o ano Let's say for example, marami ako citizenship. I am for what? Peace. Pro life. Okay? Ibig sabihin, ayoko masaktan ang mga palangga. Kung Amerikano na mga nandiyang bruskong brusko ngayon, ayaw ko rin masaktan ang mga palangga. Kung mga bruskong brusko din na mga sundalo. Yun ang point of view ko. Okay? Bilang isang tao, not bilang isang Pilipino o Amerikano o Ruso. Pero kung kayo na matapang na sumusuporta sa bangag, matapang kayo eh. Pumunta na kayo ngayon diyan. Tagbitbitin niyo na lahat ng armas mga anak ninyo kasi matatapang kayo, di ba? Sumusunod kayo kay bangag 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 bangag. Bitbitin niyo ang pamilya niyo diyan sa West Philippine Sea. Now, kayo palisin niyo ang mga kababayan ko. Matatapang kami. Alis kayo diyan mga Amerikano. Laban namin to. Kami ang haharap sa Chino na yan, sa mga Chino, mga Chinese na yan. Kami. Ayaw namin ng mga ganyan-ganyan mga Matatapang kami. Kami ang magbubuwis ng buhay, tutulong ang aming mga dugo dahil kami ay matapang na mga Pilipino. Ayaw namin pagtaksilan kami. Okay? Nang ibang lahi, dapat kami ang lalaban. putang ay na. Taksil si Marcos Jr. Dahil kayo ay ibabala sa gyerang pwede namang solusyonan ng magandang dialogo o diplomasya. Bakit nangyayari ito? Dahil bangag, bangag, bangag. Dahil lak-lak, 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 ganyan. Every other day o every night, wala silang ginagawa. Lak-lak, nang-lak-lak, lak -lak, diba? Kitang mga boses nila, ganyan. Kaya mo sila yung hindi makapagsalita. May narinig ba kayo sa nganga-bells niyan na lagdameyo, na nagsasalita o nag-speech man lang? Hindi makapagsalita dahil walang laman ang utak bangag pare-pareho. Oh, kaya ngayon, pinasara, pinasuspindi si uh, Governor Hubahib. At ngayon, pinasuspindi ang airport ng Davao para i-bawat, i-freeze o patigilin o wag papuntahin ang mga supporters ng Maisog Rally. Let's go there later. Tapusin natin itong kadyotahan ni Marcos Jr. Okay? Sabi ng hinayupak, ito ha yung, yung pagsasalta niya kahapon. Nagtataka nga ako, bakit hindi naka nakadokumento? Hindi namin alam bakit walang dokumento yung gentleman's agreement. Mm. Magtataka ka kung may verbal, uh, verbal or uh, gentleman's agreement, ginayo pa kang kuting ka. Wala ka talagang makikitang dokumento kasi <clears throat> buang ka. Joang wala ka makikita, nagahanap ka, para ka nagahanap, okay? Hinaghahanap ka ng wala, okay? Nagahanap ka ng mga bagay-bagay na hindi existing. At naiisip mo, sabi mo mismo, in your mind, okay? In your mind na nagkaroon ng agreement, o oh, nagkaroon ng pag-uusap. Pero wala kang makitang dokumento. Sabi mo dito, okay, nagtataka kami ba't hindi nakadokumento? Paano nga, paano? oh my God! I hate, I hate pulburon, pulburon. Pinaliwanag ko na wala kang makikita coating dahil number one, katang isip mo. Number two, if we talk about the definition of gentleman's agreement, kahit halo nyo dyan, kahit i-google-google mong jutang dinimis ka, wala kang makikita. Ulit-ulitin natin kasi it is a mutual or Uh, yeah, mutual understanding o pag-uusap lamang ng dalawang tao o dalawang bansa na muna tayo mag-away. Mag, uh, Tunoy muna natin ang ating uh, kalakalan. Da-da-da-da-da. Okay? Ngayon. Hindi lang palaga. Okay? Ngayon, mga kababayan. So, ibig sabihin, itong hinayupak na itong uh, kuting na ito, hindi talaga nag bakit ginagawa? Pinaliwanan na dito, to avoid backlash sa, ng publiko. ba? Diba? Yung mga pag-uusap, kung pwede pag-usapan na muna at hindi na steer up or stimulate ang utak ng Pilipino, ang sinasaksa kasi sa inyo ngayon mga kababayan, kailangan nyo maging matapang. Kailangan nyo harapin ang mga bang-bang-bang at ah, ang mga shower, na nuclear shower dyan later. 'di diba? Yan ang gusto sa inyong uh, ipaalam ni Marcos Jr. na tumapang kayo at makipagbakbakan kayo. 'Di ba? Hindi na intindihan ni Marcos Jr. na ang mutual understanding o yung sinasabi niyang gentleman's agreement na hindi niya nakikita, mga palangga, ito ay iniwasan ng nakaraang presidente na magkaroon ng what? Ng malupit na kaguluhan. Ibig sabihin, sinet aside muli, kaya nag-usap-usap nga muna ang dalawang bansa kasi ito lang ang temporary na solusyon na pwedeng maabot during that time o ma-settle during that time kasi ayaw naman pumayag ng China sa claim nila na tayo ay kunin natin yan at the same thing sa atin. So temporary solution during that time is what? Mag-usap, mutual understanding. I or gentleman's agreement, kaya talagang wala kang makikita ng dokumento kuting kasi yung pag, pag yung understanding na yon, yung mutual understanding na sinasabi ni Pangulong Duterte, mga palangga, i what? Hindi yon, hindi yon noticoolit. Uh, hindi yon forever, temporary lang. Well, pwedeng i-continue ni Kuting na makipag-usap sa China na huwag muna tayo mag-away, pag-usapan na lang natin ito diploma dip diplomatic way, o di ba? Pero hindi mo itinuloy ang continuity na sinasabi mong ginayu pa ka. All of a sudden, you change your jutang gininang bangag na utak. Question: What made you change? Di ba? Ano ang reason kung bakit binago mo? ang iyong uh, stand na ayaw mo makipagbakbakan sa o ayaw mo mag, mag kampi uh, sa China, ayaw mo magkampi sa aming mga Amerikano. Bakit? Yun ang sagutin mo sa taong bayan. Bakit bigla-bigla kang nagbago? What is the deal? Yan ang sagutin mo sa taong bayang Ginayupa ka. Ang ginawa ni Duterte, temporary lamang. And dahil nasa power ka ngayong hinayupa ka, dahil sa pagkikipagsabwatan ninyo sa smart magic, signed affidavit yan ni Atty. Glensyong na dinaya nyo ang halalan 2022 na kailangan nyo rin panagutan sa taong bayan, nasa mga kamay mo. Kung itutuloy mo ba yung diplomatic strategies na ginawa ni Duterte na iset aside muna ang mga disputed chuba-chuchu para hindi magkaroon ng kaguluhan o pagdugo-dugo o pagbabawian -pag ng juhay ang mga kawawang, mga bruskong-brusko -brusko nating mga kababayan. Not only that, lahat kayo. Temporary solution that you can continue or stop. You have the power, Joang. Pero gusto mo magkaroon talaga ng kaguluhan at pag-init ng taong bayan kasi ang ini-inject nyo, sinasak, mo, ha? bangag ka. Ganon kasi sabi ko sa inyo mga bangag. Eh. Ang sinasalaktak mo sa taong bayan, magalit, magalit, magalit tayo sa China. Kailangan natin maging matapang at jombahin ng bonggang bongga Yan ba ang isang diplomatic person, yan ba ang pro-life? Yan ba ang makatao na ibis isaksak nyo sa taong bayan? Ang edukasyon, livelihood program, saksakan nyo ang mga mangangabest ng Pilipino ng pagkain at maabot ang 20 pesos per kilo na bigas na pinangako mong bangag, ang sinasaksak mo kaguluhan kasi bangag-bangag kayong lahat gago kayo. Di ba? Katapang-tapang mo nung hmm. Ano yung charger ko? Ba't na ano to? Dahil lang mga palangga. Baka ma, ano ko, ma, yung, okay, dahil lang nga. Ito. Naka-charge naman. Bakit nagbiblink-blink nga? Baka biniblink-blink ni satanas. Okay? Ayun, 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 yun, Charge siya. Okay, good. Ngayon, mga kababayan. Sa ipanihin na pa pakuting. Okay. Sabi ni Kuti nga, kapon to. Hindi ko maintindihan. Very experienced lawyer naman si uh, Pangulong uh, Presidente, si Pangulong Duterte. Uh, ang abogado, dapat lahat nakasulat yan eh. Bakit walang nakasulat na kahit isang papel? Okay, sagutin ko muna dito. O oh, ha? Hindi daw niya maintindihan bakit si Pangulong Duterte, abogado naman. Oh, ang na ako dyan. <laughs> Teka, pag nagagalpo ako. Okay, na Hindi ako sinusuklay eh. Okay, gigil ako. Ay, eh. walang suklay-suklay. Hindi eh, daw niya maintindihan, bakit wala nakasulat, babalik kita naman tayo. Putang anong bobot itong pagbangag talaga bangag eh. Wala ng formal contract, Marcos Jr. Kasi, kasi, gentleman's, asan magic wand ko? Gentleman, gentleman's agreement. Wala kang makikitang contract. At itong pagyabang-yabang mo, nakakatawa dahil yung nakikinig sa yung Matatalino o kahit na hindi abogado ay pagtatawanan ka sa palib palibasa sa pagngiwi-ngiwi mo ah. sa pagngiwi-ngiwi mo at ang sinasabi mong wala kang makikita ni isang papel wala ka talagang makikita kasi from the word gentleman's agreement eh, dapat hindi na lang tinawag na gentleman's agreement yan di ba formal may kontrata dapat dun ka makakita ng papel Bangag talaga itong ginayupak na ito mga palangga. Bangag talaga. Sobrang pagkabangag. Ngayon mga kababayan, sabi ni Kuting, bakit walang video? Nagtatanong siya, sinisiksik kayo, okay? Sinisiksik kayo sa isang kusapin na si Duterte ay napakasama kasi ibinenta kayo sa China. ebat eh, ba't nandyan pa kayo sa Pilipinas? Dapat nakuha na ng China yung Pilipinas? O, dapat Chinese na kayo lahat yan. Nagsimula na kayo lahat mag-Chinese language. Hmm. Bakit walang video? Okay? Bakit daw walang video? Eh, ikaw nga, putang ina, may video na. Okay? Very soon na yan. Yung video, yung audio ng pakikipagsabwatan ninyo, yung mga pictures, videos, na kayo ay kasabwat ni Michael Ma, ni Sayarot. Ito, pakita natin ulit si Sayarot muna. Okay, tigan natin, ha? Ayot ko ang puting. Ito. Dali. <clears throat> Okay na. Asa na yun? Ito sa Sayarot. Ito. Ayan, bakit walang video si Marcos Jr. Noong, ah uh, ay si Marcos Jr. Si Duterte. Noong ah uh, Gentleman's Agreement. Ikaw, Jutang Ka, andyan kayo ni Martin Romualdez, si Lisa Panas. Ayan, yan ay picture na isinaman nyo ang isang nagmamanufacture ng pulburon. oh, hindi ba dapat mahorify ang Pilipino? Hindi ba dapat matakot? Mag-alala sa kinabukasan ng bawat Pilipino? Dahil ikaw at ang kapinsan mo, lahat kayo, mga inayupa kayo, ay kas kasama ninyo ang isang nagmamanufacture ng pulboron. Yan ba ang taga-supply, taga-tughong sa ilong mong gago ka? O, tapos naghahanap ka ng ebidensya? kay Pangulong Duterte na wala man lang video. Ayan, video picture. Antayin ko pa yung iba mga video. Okay, ito pa. Okay. Etong baka nang inang pa-play natin si ano si Jong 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 Jong. Ano no? Ah, uh, oh, okay, si Jong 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 muna. Jong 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 Jong. Oh, hi. You guys are great. Thanks for the support. Okay, thank you very much. Sama-sama tayo. Babago muli. Okay. Nakita niyo? Ayan. Ayan. Gusto mo na ebidensya? Ebidensya na yung Michael Manayan na, na pinangalan ng smuggler na supposedly may hearing noong January 29 of 2023, pinigil mong jutang jenemes Ebidensya na si Jung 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 ay baka katsuktsakan pa ng Diyosawa mo. Hindi natin alam kung bakit ganyan ang sweetness ni Lisa Tanas sa isang smuggler na si Michael Ma si video ba mo? Na ka? ka? In Inapoint pa, paulit-ulit. Para dati sa taong bayan. Itong pagpangalan kay Michael Mah na isang smuggler. pa natin si Swan Singh. Would like to request the Committee on Ways and Means to issue subpoenas for the following brokers, importers, facilitators allegedly allegedly involved in large-scale agricultural smuggling in local ports and around the Philippines. Namely, Michael Ma. Okay, ano na lang yan? O, nakita niyo? Namely, Michael Ma. Si Michael Ma na pinangalanan ni Swan Singh, yun yung pinakita ko si Jung Jung Jung. Ano ebidensya, Marcos? Apray natin ngayon nang umatend si Michael Ma sa Chinese Embassy noong June of 2023. Okay, ito, play natin. Special Envoy of the President to China, Mr. Michael Ma. Oh. Yan ang ebidensya. Yan ang video na ikaw, Marcos Jr., ang asawa mo, kayo ay mayroong secret deal secret agreement dito sa smuggler na ito. Sa kabila ng pinatawag siya ng kongreso, hanggang ngayon, wala, na-cancel na yan, ginawa mo pang special envoy to China at kasama pa, kakipay kipayan pa ng asawa mo. Baka mamaya nga, iniiputan ka na ng asawa mong Corduroy. Baka hinahalhal na siya, chinuchuk chuk, -chuk siya. Nyang na siya, niyang Michael Manayan. Pero dahil bangag-bangag kayo, -bangag okay lang ang orgy-orgy. See? Anong ebidensya iniingi mo kay Duterte? Huwag mong pinaggagago ang Pilipino Na horrified ka Mas nakaka Mas nakakabahala Nakakatakot Kahindik-hindik Karimarimarim Ang pagprotekta mo Doon kay Sayerot At kay Michael Ma At sa marami pang iba Mamaya Pagpiplay ulit tayo Ng ebidensya audio video Dahil yan ang gusto ni Kuting Nagahanap siya ng video dito daw sa gentleman's agreement natin, hindi ba naman buang bangag? In my mind, sabi niya, in my mind, no, sa akin lang, mayroon talaga, di, oh my God, hindi ganyan ang matino. Kahit ikaw ay isang presidente ng kumpanya, hindi mo sasabihin na, in my mind, mayroong agreement. If you are giving an opinion, pwedeng sa tingin ko, masarap yang niluluto mo. Kahit hindi ko pa natikman, I can see, I can feel, sa amoy pa lang, sa tingin ko, Okay? In my mind, in my heart, masarap yung adobo na yan. Pero yung sasabihin mo, in my mind, sigurado ako mayroong kontrata, eh buang ka, bangag lang ang magsabi niyan. Kasi wala kang tangible evidence, wala kang legal basis sa pinagnangawa mo kasi bangag-bangag ka. Sabi pa ng hunghang, bakit walang announcement? Nothing. Bakit kung gusto nilang isikreto, sabi niya, ito, listen to this mga kababayan. This is, ano ah, statement ni Kuting. Bakit kung gusto nilang isikreto, bakit hindi nila sinabi sa amin? <laughs> Intindihin nyo. <laughs> bakit kung gusto nilang, ato, tinranscribe ko talagang ng bongga-bongga. Bakit daw kung gusto daw isikreto nila, ni Pakulong Duterte, bakit hindi nila sinabi sa amin? Pag-usapan natin yung wordings lang yan, no? yung sentence yung sentence lang yan. Bakit kung gusto nilang isikreto, bakit hindi nilang sinasabi sa, eh buang ka, gusto nga isikreto, ba't sasabihin sa'yo? di ba? Meron ba namang sekreto na ah, sabihin ko kay uh, Ras, kay Ras o kay Yingli, kay uh, uh, sino pa ba? Garden, sabihin ko. Isisikreto ko, sasabihin ko ba sa'yo? Eh gusto ko nga isikreto eh, ba't ko sasabihin sa'yo? Kung di ka ba naman di, <laughs> kagagot lang ako. Bakit kung gusto nyo lang isikreto? Panorin ano? Ito yung transcription nito mga palanga. Pinagsaga ko ito isulat kagabi. dat mag-vlog tayo. Kaya lang, bangag-bangag na ako. Napagod ako the whole day. Sabi ko ngayon lang tayo mag-vlog. Okay, bakit hindi nila sinabi sa amin? Kung sabi niya, kung ano, kung kami, ano daw? Kung ano, yeah. Sabi niya, nung kami ang pumasok, uh, so nung pumasok daw siya as uh, presidenting bangag, nasabihin na meron kaming usapan na dapat sundan namin, okay? Sabi niya, paano mo susundan ang continui continuity na sinasabi mong pangako mo? Okay? Paano mo susundan dahil ang inatupag niyong mag-asawa, kayong pamilya ay ang pagnanakaw at ang pagpuproteksyon sa mga Boronic, ang pagsisingil ng mga bribe sa mga posisyon, ang pag-a-appoint ng mga jejimonyong mga kasabwat ni Lisa sa pagkamkam ng bayan. Paano ka magkakaroon ng agreement o pag, not agreement, ng pakikipag-usap kay Pangulong Duterte na ituloy ito kung ano man ang pinag-usapan dahil ang intensyon mo ay makipag-usap kung paano makuha ang inyong yaman. Nakaw na yaman. At inaptupag din nyo kung paano magpanalo sa loto every other day o every day o kung pwede nga lang minu minuto ang inatupag ni Lisa mangolekta sa Ukada kumolekta ng 150 million doon pa yon last year 2022 150 million ah uh, sa mga kasino okay uh, ang tawag dito dyan kay Altenco okay dyan sa ano na yan Paggore. Hmm. Yan ang inatupag ninyo. In